Face on siya. Wala siyang mga indication ng power. Wala yung mga ilaw niya. Kahit i-run natin, ayaw. Bali ito yung supply papuntang mga generators natin, fuel supply, feed pump and booster pump para sa generator at saka sa main engine. So hanapin natin kung bakit nawalan siya ng power. So ito yung number 1, meron siyang indication, ito ngayon yung tumatakbo. So ito yung mga pump nya, ito yung feed pump, ito yung booster pump. So hanapin natin. A few moments later. Bali, buhatin muna natin ang kung may pumapasok na power. Pag ako nagto-troubleshoot, ito muna kagad yung initial troubleshooting ko, power supply. So tingnan natin kung may mga pumapasok na power. Baka mamaya kaya wala siyang supply kasi nga may mga sa mga main breaker niya. So ito. So lahat meron siyang incoming power supply. Ganun din dito. Meron din. So lahat meron siyang power supply. So meron. So ibig sabihin ang problema natin nasa circuit lang. So hanapin ngayon natin sa diagram kung ano naging problema niya. Later. So ito yung diagram natin. So ito yung pit pump number 2. So base sa diagram natin, so ito yung main contactor niya. Yan. Ito main contactor niya. Tapos lahat ng supply sa control niya ay ito. Bali ito at saka ito. Bali ibig sabihin ito sheet number 12, tapos ito yung Excel letter niya, ito yung Excel number niya. Bali ang nakalagay 12B6. So ito ay number 13, sheet number 13. So hanapin natin siya, 12B6 at saka 12B6 at saka 12F6. So pupunta tayo sa sheet number 12. Ito sheet number 12, tapos B6 at saka F6. So ito yung number 6, letter B, 6. So ito yon, kasi ito yung pupunta naman 13B1 at saka 14B1. So ito yung number 13, yung 1, ito yung B. So ganun lang ang pagbasa ng diagram. Bali ito yon, at saka yung isa 12F5, 12F6. So number 12, sheet number 12, letter F, then 6 itong 6 yan. So ito yon. So makikita natin ngayong control voltage nya, dadaan muna siya dito
sa timer na to. Bali 6 ang nakalagay sa kanya, sequential restart after power failure. So para magkaroon siya ng voltage doon sa control voltage niya, kailangan mag activate itong mga contact nito. So ito ang titingnan natin. Tapos tingnan natin kung may supply ito ang timer na to. Bali ang nakalagay naman siguro sa timer na yon, based din dito sa mga sheet number niya. So tingnan natin. A few moments later. Bali ito yung relay na sinasabi doon sa diagram na ito. Itong sequential restart after power of nitong K1. So ito yun, na-measure ko na yung voltage niya sa terminal A1, A2. So meron siya. Ibig sabihin ito yung problema niya, kasi dapat meron na siyang mga indication na meron siyang power, kaso wala. 1 hour later. So eto, napalitan na natin yung timer relay niya. So try natin buksan. Dapat magkakaroon na siya ng power based sa diagram. Pag-section natin ng breaker mamaya, unang magkakaroon nito, kakaunting siya. Pag na-reach niya yung time, saka magkakaroon ng supply yung ibang control. So dapat ganoon ang sequence niya. So buksan natin ang power. Tapos ito yung main. So ito. So yan, nag-counting na siya. Nagkaroon na rin ng power yung mga relay niya, yung isa pang timer. Tapos tingnan natin dito, baka kung meron siya or minsan kasi busted, hindi natin makita. So dito, ito naman pala mga indication niya na ito is trip and running. So normally wala talaga siyang power, kasi magkakaroon lang siya pag tumakbo or may mga problema nangyari dito sa panel na to. So ito siya. So ito talaga ang problema. A few moments later. Ito na, tapos natin sabit lahat. So testingin natin kung gumagana siya.